our first item, okay. So, ito po yung item. I have 4 set. Car protection sa side. Para sa second item, buksan na po natin. Ang second item is door guard. Door guard, yung pagkabukas mo, hindi ka mabuti na maalanganin na mababangga mo yung kotse or yung wall na katabi mo. Syempre, protection din kaya door guard. For our third item, buksan na natin. Ang pinakamalaking item na nabili ko natin. So, guys, Visor. Dahil nga yung kotse namin ay walang package ng rain visor, so bumili kami ng rain visor. So, packaging wise, naka-plastic siya. And then, nakikita nyo, may double-sided tape. So, yeah. Set ng rain visor. Yung Reina kasi is have 4 doors, so 4 na pieces. So, isang set, 4 na pieces. Tara, samahan nyo ka-install.
This is your weekly dosage of information.